pumalya yung isang KLX, yung KLX ni Sir Matinik. Okay, marami tayong bisita ngayon. New scam din. Okay. Yan, bagong tropa natin. Siyempre, idol natin. Lava Flux, my idol. Idol, saan tayo ngayon? Bagong scam. Bagong scam. Oh. Alright, let's go. Basta ingat-ingat lang ah. Bakit? Chill-chill lang. Chill lang? Hindi to race. Okay. Sabihan mo si Matinik, Mm. si Jonas. Hindi to race ah. Walang pabilisan dito. Okay, sir, Oh, master, okay. idol. Bali kami lang ni Jonas yung nauna. So maghintay tayo. Hintayin natin yung mga kasamahan natin kasi maraming baguhan. So alam kong maninibago sila dito sa ating trail site kasi may mga hard section, may mga super hard technical, may semi technical, completos ricados. Yun nga lang ang kagandahan, walang malalim na tubig na dadaanan, tapos walang bangin. Yan, tapos ganda oh, lilim pa. Forest na forest. So andyan na sila. Nako, baka magagalit sa akin ng mga to. Pinasubo ko sila. Andyan kasama ni Pari Frank yung binata niya.
So, ay, matama sa bato. Oh, ayos ah. Ito po yung baguhan natin. So, bagong-bagong Kilex. Brand new Kilex from Key Cervico, Lingayen. Yan, so siyam kami. Siyam kami guys. Oh, sila pagpag na amaun. Yan, so we take some rest. Okay. Pahinga muna. Napagod yung motor. Mapapagod. Mali na naman yung pinagdala mo sa amin, Idol Laba. Bago na naman, guys. The best dito. Kung gusto nyo mag-cardio, dito na. Ah, tanggalin. Oh, buos. Talikod pa oh. Oh, buos na eh. Antik. Kapilid. Ayos lang, ayos lang. Narigat no ko. Baka masubraan nga, mabawasan ng hangin na. So, mga ilan tayo? Siyam? Long boy. So, panibagong daan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, parang 10 ah. 10. So ito guys, 10 po kami. 10. Tigas pala to, kala ko mga ano lang. Photo muna, photo. Kalak na. I vlog you, you vlog me. Alright. Vlogging tayo. Relax ka lang. Ikaw talaga. It's yours. It's yours. Kaya na grabe. Pre, bago yung motor eh. Yeah, guray ka dyan ko ah. Eh, mabanban daw. Kumunan. Hindi na papagod. Kargamti ba turo tanay? Kargamti ba tao tayo tanay diri-diritso? Good. Siyempre, marami tayong kasama na mga baguhan. Kaya ayusin natin yung daan. Mahirap naman kung magiging kawawa sila guys. Yala ang tisiputa ma, nabumangga. Tapos diretso ka dyan. Diretso dyan. Bakas dyan, diretso dyan. Nalaklakat ko eh. Dapat dito ka, para makita nila kung gaano kataas. Mataas to oh. Ayan o. Ayan yung gumagawa na ng daan. Ayusin natin ng konti para di masira yung kampyo. Oo. Okay. Kasi di naman to race, trail lang. Pero talagang hard. Kaya Ayan. maging kawawa naman yung mga baguhan natin. So si Idol Laba na nagsabi na mga boss ha. So, Ayan yan si Jonas. Oh. tanggalin natin yung Ano yun niya? Ba't ginawasak yan? tatama yung kwan, footpeg at saka yung Okay. cambio. Tapos, after niya, kaya po dadaanan natin. Dito, diretso dyan. Grabe, solid. Ayan o, pinawisan lang ganito mga boss. Hoy! Hoy! Hoy, nakarating na. Tayo naman ngayon.
Uy! Reposition ko yung motor mo na maganda, pare. Huwag ka... Uy! Naipatan na, Jikwan. Oy! Oy! Sumpakin basic! Sumpakin basic! Napakatanga! Oh, nanginapap! Oh, ano yan? Mayroon! Basic na yan, basic! Wala na! Oh, wag munang pigain masyado. Malaining. Oy. Nagguyong ang revolusyon, baka malaining. Ha? Dakal araw. Dakal na. Oh, na. Nakakuha kami nakuruban eh. Inurubot ni. Ngayon, nagunagay. Oh. Bisik. Biglam. Tagwilay. Hop. Naka-skid plate. Fucking face! Oy. Kimapait. Basag! Oh, yan. Timayat. Ha? Inside. Itong bamje banger. Imunagan eh. Oh, yan. Oh, sige. Mari. Kimapait. Magkatamon. Magkatamon. May tidal na. Ang gini, okay na. Sige. May maganda sa KLX. Oo. O, ano yun? Ora. Ingat, ingat, pangatom. Ingatom ti sa una. Yasa. Sige, kasi mo manayin. Kasi mo manayin, patangadam. Oh, sige. Oh, yay. Wala na. Oy. Oy. Ito si Arrival.
Agas-gas di baraw. Okay. Gusto mo kasi, laging bago. Maday. Yung ganyan ko nga, tinatapon ko yun. Babay sir, kabit champay ba tao? Kamadaampay. Baka may mayat pa di bangir. Tay pari parang. Talagang akuan. Yan, guwid lang yan. So ganito po yung trail site namin. So ganito po yung trail site natin. Madali lang, no? Matigan sir. Dari di kanan. Madali ko. Starter na. Ay, sinat. Sige, pagkat mo pa. Okay. Ayos. Oh, yan, biglam sir. Diretso. Oy, oy. Oh, yan. Bilo, bilo. Yan. Banat. Pinagbanat na. Dapat diretso. Dapat diretso. Okay. So nakaraos din.